Ako na lamang i-trim out nila paano kayo na istorya. Bayan, welcome back to my YouTube channel. Okay, mga grupo mga oni-og. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ma, di naman. Bisayang manok. Sayang manok nga di halang-halang. Lulahilin no. Supo pa na natin kamera ko. Na, Dala. Shout out lang, miss, wala ka kuyog karon. Ibo, kay butang miss. Kalma. Ano naman to? Pugas naman to. Ano to? Kuan? Nabuno mo guna. Ano nga buno? Sana. Buno din. Dokanay lang ng mais. First, shout out po siya. First, Shout out ko sa akong tapat. Magandang dilag. yay! Yang uyab, eh! Yang uyab, eh! Mangilog ka na pa, Kars! Mangilog ka na! Wala, wala! Hoy! Nabulangan nyo! Wala, wala! Wala mo ilungan at sa. Dala. Parang napuka ka ng kamera mo. Style ko lang. Nihapon na may kay Kuan. Nag-ihaw may manok pa. Iso. Hilang-hilang may manok. Halang-halang may. Pero sulat ay ko na ka. Ay. Uy! Dos! Wala ang uban super farm kay Kuan Ramanggot. Busy man sila, busy. Kulang ka lang. Yan ako. Kanahan ko halang ka ilang. Dili man ko kabalo ang halang. Rodi. Makukuha na Huwag ko lang I'm not manakay. halang because you know what is diba? Kung muna di ko hilig og halang. Kita ka apil ng halang. Dili kang po halang ko yan. Iruga ko ng bako apir dirit. Hindi mo kung halang kayo, Pep. So, mga onta guys. Mga kusga na magluluto. Tigkala oh. Ngaon na ta, ngaon. Mga onta guys. Mo bigulit patis ni sa bawo ka. Yeah. Mo bigulit patis. Jadi halang kayo? Di halang. Kayo sa dinas nga. Ha? Iko kalangan. Pag halang yun. Wala option ko yung halang ba? Ganun. Dari sa kuan. As kredyo pa yung halang di ay. Oo ba? Ano ko halang? Pagbuhalang sa una kay bata pa ko si paslakag siling mama kong bakba. Ate po, paslakan po da. Wag gyud pula ko. Nadyo ina nang dili hilig halang. Di mga nanaganin ako ng tato. Ano? Ya ay hadukad pa kay halang. Ano ka naghalang? Saan mo pili? Magulo ko na muha. Madang po sa inyo. Kala kitang sulit. Gani sa Sikihor ang naka-vlogger ato upat nag-abot. Nag-challenge ni og kaog kalamansi dala palot. Oh, anak. Okay ra nakaya nako kay sili manawa na jud ko. Ingon sila pwede ko sila ya Dili di mo ko na ko. ko pamilyar to sila kuya. Ha? Sila sa diba? Sigat mo to sila? Wow. Kuray dili ko na to. Kuray ko yung ato. Asa ka nakaya nila pag ato mo si Kawin? YouTube ra. Diyan ka tong uban sa pag-uan ra. Sa pag-ato na ko. Kabalo to sila kaya naman to ka? Wala. Katurang kong amigo. Kaya kong tawagan. Nakakatingin mo tayo amigo. May ito kang kapundaw. Shout out sa akong amigo. Si Provincianong si Ao. Napapuyos ilang balay na ako pag ako sa Sikihor. Ah? Ito ka sa ilang ba yun? Pila ko to ka, os kabulan ka dito sa. 3 weeks ko dito.
Ano na, tondo. Vlog. Vlog ni, sorry yan. Nawaday mo mong open na naihang pan dito sa gihot. Katong nanilig ka kuya. Ano ka to? Okay lang balay. Nga nakita mo itong uhong. Oh, kita mo itong amigo po sa nungag uhong. Kuya G, shout out. Ay, katang Kuya G, nungag uhong. Harvest. Dalam sila ko ha. Tama si Ura. Matanong din ang uhong. Pusa ako itong uhong. Bulo, para ko din yung napa. Basa at Ang awa rin niya, God. Tanawa rin nyo. Kita na po na nila. Di mo bulit tanong. Naras. Natabo ra. Tanawa rin, God. Tanawa na. Budlay naman. Di man mo excited. Alko. Kita na kapasok ang gulang tao. Rason mo na uhong. Buyaw, magkakaya sila. Just kalusyo ko. Matay, liso ano. Sina. Point. Dili ka ganato na buko ay. Dila ko gana ha. Mura mo nga. Kuhan ato. Wala tayo itong ano? Pao ng ulit ulaw. Na may ibitos ko sa Pilipino ng halang-halang. Ang tas taga buko. Kung ba may lamis Pilipino kang lechon. Pag dibon ni rin namin asa man to. Wala ka dili ko wala ka dili. Diba? Trabaho mo dito sa. Katsa audition Punan pa mag- halang. Ganahan sila halang da sana. Dito para lait-laitin ha. Handa mo ha. Ako din ko matagang. Alam mo. Kaon pa gay sa sili. Ito ba ang ito na yan? Bidugang nga niya ang anak. Usgan. Okay lang ako na kayo. Init ng luto pero bakaw pa. Kasi mo Baka sila. lang ay sakto. Ano mo aring kinit ko kita ina. Duha mga lutong lutong. Ang tuwa mo, kung gano'n ka lang. Shout out po. Puno pa imo pa. Shout out lo. Shout out po sa mga viewers ni Kuya. Jaira, shout out tapos kung iyaan to agawas. Si Rail. Natin mo si Rin. Anak Jaira tayo. Jaira. Hi te. Anak Risa dahil anak Risa. Ako sa kailang jiri. Risa. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Ano sa mga isa ko na kuan First class nilang mama nimo. nila pa rin niya ko. Manila. Ano ba? Mira ni. Wa agad lagi di pa rin ti Jessa. Nakuan na ako yung buda. Parang may naamoy ako hindi maganda. Ano magkakalang-kalang po ano din. Ito iyang lula ko ang tagsa. Kuya, shut up kasi pang bulagan. Kaya kayo, tandaan ninyo ang kasabihan. Stop, look, and listen. Shout out si Pangbulagan ha, Jaira og ako. Power kayo. Ayaw pa makakita niya tag mga Dira. kapoy. Kita single nga boys diha, add friend ng Jaira. I'm not interested. Interesting. Hindi siya available. PM is the key. Ay naman siya dito sa Ay na gani anak. Hali naman hali na. Kaya ang halos. Ako na lamang i-trim out nila kung anak na istorya. Nakuan dukuan. No? Baboy ba? Hatiil ba? Tago. Tumor to sa super pamor to kay
As naman dyan niya. Pala sa magkakon. Ano ka 9 minutes na. Bye-bye. Bye. Tara.